Pangasinan is located at the northern part of Luzon, and we visited some western parts of Pangasinan. Tara na, lumibot na tayo sa Anda, Bolinao at Alaminos. Yun. Akila man ang asukal. Sabi ko na tingnan mo yung ginagawa mo. Ang init. Sa akila yung pati. Limo isa lang pabanguli ay. Nandito na po tayo sa Tondol, Anda Beach. Hello, kayo manggi. Hello, kayo manggi. Halika dito, hello. Hello ka. Hi. May hello kayo manggi ka mo. Hello. Kaya may nagkumisan. Wala ako tawala na ganun. Ayan po yung magiging ulam namin, Madam Ami. Video to, wala kinya YouTube, ah. Natupad din. Pangit. Matagal na. Matagal na pinlan. Okay. Okay, nasa gilid po tayo, nasa seashore po tayo. Okay, ito na po, kainan na po. Halika dito. Rice. Rice. Ay, pakuan. Ay, Sino walang ayan na, palis na po kami. Papunta na po kami sa Bulina. Dito na po tayo sa Bulina. Jadi ko kasi Masih jadi yang siji. Terus. Terus. Mengalim deh. Yabe. Dito ka sa gilid, mama nyo. Sasama ko na siya.
Siya sa bantay sir, siya. Ja, huwag ka makulit masyado. Kuha si Joy. Ice cream! Specifically three ways from biodegradable to non-biodegradable using bags made from mixed